Mga bata, halika, panoorin niyo ang video ko. Tuturuan ko kayo ng math. Ang math na ito ay kung tawagin ay Roman numerals. Tingnan nyo, pakinggan nyo. Tatagalogin ko lang ito para mabilis kayong matuto sa mga symbol at numbers ng mga ito. Ito ay kung tawagin, ito sa aking tinuturo sa stick na ito ay tinatawag na Roman numerals math. Ang mga palatandaan sa mga palatandaan ibabahagi ko sa iyo pagkatapos kong paliwanag ang mga ito. Mga palatandaan sa English, symbol. Ito, example, halimbawa. Ito naman ang mga symbol ng Roman numerals. Ito naman yung numbers. Ang I ay 1. Ang B ay 5. Ang X ay 10. Ang L ay 50. Ang C ay 100. At ang D ay 500. At ang M ay 1,000. Yan, dyan lang muna tayo ngayon mga bata. Antabayanan nyo yung video ko para sa ibang mga paliwanag ng mga ito. Thank you.